Oh my God. Nakapali naman yun. Hi guys, welcome to my channel. Ngayon pala guys, nandito kami sa kagubatan. As you can see guys, kagubat, parang ano dito, yung daming mga damo. Nandito kami ngayon sa farm. Papakita namin sa inyo guys yung anong mga tanim dito sa sa farm sa kapatid ko. Kaya namasyal kami dito. Hi guys, papakita namin sa inyo guys yung guma. Ito na tinatawag namin, guma to. Yung rubber, yung ginagawang parang gulong ng sasakyan. Ito ang kahoy. Tapos magano sila dito. Anong tawag nito? Anuhan ng knife. Tapping. Tapos ito ilagay nila dito sa may bagol, yun, hanggang tumulo. Guma pala guys ng tawag nito. Saka marami ding mga kakao. May kakao din dito guys. Napakita namin sa inyo guys yung bunga ng kakao. Ito. Pinabalot pala. Ito guys ang bunga ng kakao. Tapos yung bunga niya, yung maliit pa, ganyan kaliit oh. Pag medyo malaki na, yan. Yun, kakao to. And then, binabalot pala nila ng plastic. Ayun, no. Yan, binabalot nila ng plastic. Kasi pag hindi babalutin ng plastic, daw, masira. Parang ng mga uod. Kaya, binabalot nila ng plastic. Yun, maraming dito guys, marami din yung kakao. Yun, titignan natin yung hinog. Ito oh, ay hindi pa siya hinog. Hindi pa siya hinog. Maliit lang to nga puno guys. So, tignan nyo guys. Oh, ang liit. Siya, parang nakamarkot siya. Ang liit lang niya. Tapos may bunga na. Marami na ding marami na ring bunga. Yan. Saka marami ding mga bulaklak. Anong tawag nito nak? Anthurium? No, anthurium na bulaklak, no? Yun, maraming mga bulaklak na anthurium. Hello. Hi. Tsaka may tanim din sila dito, guys, na anong tawag nito? Labana? Hindi. Oh. Ito. Mangustin. Ito pala. Oh, yes. Ito pala ang puno ng mangustin, guys. So, tignan nyo, guys. Yan pala ang puno ng mangustin. Pero sa ngayon, wala pang bunga. Ayan. Yan siya. Yan, mangustin daw yun.
Yan, maliit lang guys, oh. Tingnan nyo guys. Maliit na puno. Saka ano, may niyog din. Saka ano yun din guys, oh. May kawayan. Yun guys, may marang pa yan guys, oh. Marang. Yun oh, marang oh. Hey guys. Yan, may marang pa dito guys, oh. Yan. Tapos dito rin sa mga ilalim guys, sa ano, ilalim ng mga nyog, ilalim ng puno ng marang, may mga bulaklak din guys. Yun, tignan nyo guys, so ganda. Yan. May mga ano rin, gabi. Ito, dalagang Pilipina guys sa ano, sa gubat. Punta na tayo.
na. Tignan natin kung hinog. Laban na. Ay, hindi pa makain. Hindi pa makain, guys. Hindi pa hinog. Tignan naman natin dito yung ano, yung jackfruits. Jackfruits ba yun? Yung langka. Tignan natin. Parang hinog yun. Kasi mabango eh. Langka. Uy! Ano eh? Sira. Sira man siya. Ay. Wala. Ito hanap tayo no. Ano to siya? Batiles? Oh. Batilis na puno. Pasyal-pasyal tayo guys sa gitna ng kagubatan. Parang sawa na namasyal sa muli. Namasyal naman dahil dito naman tayo mamamasyal sa ano, kagubatan. Ayan, maraming mga bulaklak guys, oh. Yun. Maraming mga bulaklak na anthurium. Kaya maraming tanim dito guys na ganitong bulaklak anthurium kasi ano to, mahal daw to. Ayan. Mahal daw to siya eh. Kaya ayan, marami silang tinatanim dito. Actually, sa ano ko to guys eh, sa kapatid ko to na farm. Dami siyang tanim na mga bulaklak. Bulaklak at saka may ano pa. Ito goma. Paano kaya knife tapping sa goma ganyan. Tapos ganito na siya. Goma. Ayan, may pinya din. May pinya din guys. Kaya lang wala pang bunga eh. Tsaka marang. May bunga ba yung marang? Kaya lang sobrang taas. Ay. Oh my goodness. Hi guys, uwi na kami guys.
Nakakapagod guys, nakakapagod. Bumaba, umakyat. Pero masaya. Oh, masaya. Dalagang Pilipinas sa gubat. Yeah. Saan dalagang Pilipinas? Dami bang nangangagat? Ito naman kami gumala guys sa ilalim ng kagubatan. Ilalim. Kasa- Underground. Kasi lagi nang kaming namamasyal sa mall eh. Kagubatan naman din. Para kasi nakakasawa na. Nagpabundok. Oh my God! Nakatali naman yun. Guys, nakakapagod guys. Alam nyo ba? Hinabol kami ng kabayo. Isang kabayo. Oh, Akala ko kasi kanibal. yun. Hanggang ngayon, kasunod yung kabayo guys. Oh my God.